Ba't nga? Bago pag natikman mo ito, sabihin mo, babalik ka din sa bukod. Oo nga, tama. Ito para pang ano. Mataas ang vitamin sa bukod ito. Kaya magpapagano marami. Putok pa ng marami. Dagdag ko sa dito. Ito niya. Bago. Tanda naman yan. Parang ikaw lang na. Sa asim.